She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Rosetan Garcia, welcome back to my channel. So for today's video, gonna do unboxings. Ito yung pinaka-hinihintay ko na parcel. So kasi nga, tayo ay mag-unbox ng ring light. So ito yung upgraded ko na ring light na 33cm na siya. So my previous ring light is 26cm. So binigay ko na siya sa pinsan ko na adik na adik mag-tiktok. Hello, alay sa Eunice. So ito ngayon ay unbox natin. So kadadating lang niya kanina. So kahapon lang siya sinip ng seller. And guess what? Kung magkano yung ring light na to. So nabili ko yung ring light na to overall with discount pa. So 530 pesos only. So yes, nabili ko siya ng 530 pesos. And then meron with free shipping. And meron pa akong voucher of less 53 pesos. So, ang kanyang free shipping is 60 pesos lang ang capacity. So, ito ay umabot ng 150 ng kanyang shipping. So, meron nga akong voucher na 53 pesos off. So, na-less din na rin yun. Kaya, nakuha ko na lang siya ng 530 pesos. So, mamaya papakita ko sa inyo yung breakdown. Kung magkano yung na-less ko, magkano yung free shipping niya, and then kung magkano yung voucher na nakuha ko, ilang percent. So, ngayon gagawin na tayo ng unboxing of my upgraded ring light. So, mamaya gonna post the link or the shop here in this video kung saan ko siya nabili. Unboxin natin siya. So, ayan. So, kung hindi siya mabili, kung hindi ko binigay yung ring light ko, so hindi ako mag-upgrade. So, nakita naman natin ang kanyang pagkaka-seal, kanyang pagkakaan is very secure na secure, and then may nakalagay din na fragile. So, talagang hindi siya mababasag at sana lang walang damage sa loob. Ang hirap niyang buksan. Yung ring light. So, ayan, nakita nyo, 33cm. Ayan. So, syempre, complete package na siya. Meron din siyang stand na 2.1 meters. Ayan, so, sobrang ganda. Ito yung stand na 2.1 meter. Kung mapapansin nyo, merong tawag dito, meron siyang dito sa top. So, mamaya natin, napa-ice ko na. So, ito yung aking ayan. So, ayan siya. So, mamaya papakita ko sa inyo kung gano'n siya nakaba. So, pababa ko na siya. Sobrang sturdy niya. Tama ba yun, ate? Sturdy. So, ito na, unbox naman natin tong ring light. So, okay lang din yung box niya, hindi siya mag-aanong yupe. Siguro dahil din sa pagkakapak niya, so sana lang gumagana siya. So, at ano ito buksan? Diba naman, katanga na. Katanga na naman. Ito naman natin ito. And then this one. So, ito na siya. So, ganito siya kalaki. Ayan, meron din siyang bubble wrap sa loob. So, alis natin yan. So, ganyan siya. Ganyan kalaki yung ring light. Ayan. So, tilikod niya. So, ano siya? Parang bulb type. Hindi siya flat type. So, bulb type siya. So, ito yung kanyang laman sa loob. So, meron siyang add-ons. So, ito yung, ayan. Kailangan siya ng ang tawag doon, yung cable wall. So, complete set din siya. So, meron siyang cellphone holder. Ayan. So, medyo parang this one is different from my previous ring light. So, hindi siya so, parang steady lang siya. Kapit natin.
ayan, napakabit ko na siya. So, hindi ko siya kayang ikabit. Ito yung cellphone holder. So, ikakabit natin siya here. Natin siya dito. Ayan. Sakto-sakto na siya. So, meron din siyang bolt in. Ayan. So, ito yung para ma-rotate yung ring light. So, meron din siya ditong, ayan, kung gusto mong lagyan ng other phone o kaya other phone holder, ganon. So, dito natin siya ikakabit. So, ngayon, so, ikakabit ko na siya dito sa ating so, ito yung ano natin. Alisin natin to. Dami ng mga result. Ayaw maalis. Hirap na mag-unbox. Ayan. So, habaan ko lang yan. Okay. So, hindi rin siya umuuga. Napansin mo, very sturdy yung kanyang pagkakagawa. So, kapag natin sa kita natin. So, hindi rin siya umuuga masyado. Okay na. So, kagit natin. Habaan natin. So, ayan guys, nakasaksak na siya. So, tignan natin kung gumagana siya. So, ayan, sinaksak ko, umilaw siya. So, tignan natin. So, ito, ayan. So, ganyan siya kalakas. So, hinaan natin. Ayan. Siguro mga 5 level yung lakas niya and then mga 5 level din yung hina niya. So, ito yung, this one is white. White tone. So, meron siyang tatlong tone. Ito yung una is warm white. Ito yung warm white. Ito muna. Yeah, this is the white tone. And this is the color yellow tone. Yung pinaka-warm. So, ito ulit yung white warm. And then, so, labat na ako. So, ito ulit yung white. So, tingnan natin gano'ng effect na sa mukha. So, lakas natin. So, yan yung white. The warm. And the white warm. So, ayan. So, meron siyang tatlong kulay na tone. So, meron siyang white, white warm, and then yellow tone. Or yung pinaka-warmest. Ayan. So, ayan. So, ito yung aking vlog for today na very affordable ring light na 530 pesos lang siya sa Shopee. I'll post the link here and the picture of the seller or the store in Shopee. So, sana'y nagustuhan nyo ang aking unboxing at sana'y nakatulong to sa inyo, lalo-lalo na sa mga teacher, nag-online class, and of course, yung mga nag-uumpisang mag-vlog. So, ayan, this is very affordable and I hope na magtagal siya hanggang mga 2 years pa. So, ito na yan. So, ito ang aking vlog for today, unboxing of 33cm ring light so for only 530 pesos. Goodbye, guys! Ay, bago pala yan, please comment down below kung ikaw ay nakabili din ng ring light na to sa shop na pinagbilan ko. And make sure na you give this video a thumbs up kung nakatulong sa inyo to. And please share this video. And of course, do not forget to subscribe. Goodbye!